Amazing God's creation. Ayan guys, so we're here now at mainit hot spring waterfalls. It's located at Mako, Davao de Oro. Ayan, so napaka worth it ng aming pag-travel on the way here kahit na medyo malayo. And samahan nyo ako as I will tour you to the place. Taras! We're getting in now! Yes! Let's do this! Yeah! Ayan, ito yung kanilang mga fees and charges. Ayan. Let's go, let's go, let's go! Here's the entrance. Ayan. So, sobrang linis ng kanilang lugar dito, guys. As what you can see, there is cottages. Oh my God, I so love the nature. Merong mga kubo. Woo! It's so nice! Yay! Ayan. So, you can see the view from here. Andito na talaga tayo sa mainit hot spring waterfalls. Ayan. So, bonggang-bongga kasi konti lang yung naliligo. Wow! Sobrang ganda! Marerelax ka talaga dito. Yes, on our way to our cottage. Ayan. Sobrang ganda. Lapitan natin. Lapitan natin ang umuusok-usok na hot spring, guys. Wow! Wow! Ayan, mag-steam bath tayo dyan maya-maya. Oh, sobrang ganda, guys. Wow! Kita nyo yan, umuusok-usok, guys. Wow! We'll see later kung talaga bang mainit. Kasi sabi nila, may part na medyo mainit, meron yung part na kayang-kaya lang. So this is the best for you guys. Lalo na kung marami kang mga karamdaman sa katawan mo. So this is so perfect. So this is for a change kasi nga naman sanay tayo sa mga cold spring eh. Kaya this time will be here at the hot spring. Yan, picture-picture na. Okay. It's so nice. Araya, say hi. This is our first time here and it's so nice. Yan, sobrang ganda. Lapit tayo. So that we can see the details. Wow. Tingnan nyo naman guys. Ang ganda. Wow. Woo! Woo! Yes, ligo na to guys. So doon lang ni ayaw mo kahadlok. It is located at Mako, Davao de Oro. Ayan. Woo! Look at guys. Wow, sobrang ganda. This is atong kinaiyahan. Sobrang ganda. Bago tayo maligo ay kakain muna tayo. Mag-hi food boy. Sobrang layo kayo na abot me. Yes, worth it. Ayan, meron tayong macaroni, meron tayong lumpia. Ayan, it's our time to humol na. Woo! First time kong lulubog. Wow, ang sarap. Woo!
ganda. Kung sa mga bata, baka medyo mainit to para sa kanila. Para sa akin is katamtaman. SJ and Daddy Lando! Hi everyone! Sobrang ganda ng kinaiyahan. Hi sweetie! You hold! You hold! Whee! Wow! Sobrang ganda, guys! Woo! Visit this place, guys. It's a must visit. Plus, meron nag-o-offer din sila ng massage dito. So, pagkatapos mo magtampisaw dito sa hot spring, pwede ka magpamassage doon. Woo! It's so nice over here, guys! Mainit pa! It's a kinaiyahan yun. Sobra. Katamtaman ng init, marirelax talaga ang iyong katawang lupa din eh. Ayan oh. Buyag. Isang malaking sauna. Yeah. Only here at Mako, Davao de Oro. Ayan. Ganda. It's time to unwind with the family. To make a change. Ayan si Saraya, naiinitan siya talaga. Tambay muna tayo dito, guys. Ayan. Hindi ko kaya dun, guys. Sobrang mainit dun. Dun sa mga malalalim-lalim. Masyadong mainit. Kaya dito muna tayo sa medyo dry. Kasama ko si Bebe SJ. Ayan. I wish Daddy is here. Punta tayo dito ulit pag nandito si Daddy. Wow! Ang kinaiyahan. Welcome back! So, nakapagbanlaw na rin. Ayan, sightseeing pa rin kami dito sa Mako, mainit hot waterfalls. Ayan, say hi to the vlog. Ayan, konti na lang ang tao. Ayan, ito yung cottage namin. Ayan, may tindahan doon. Actually, meron din silang mga souvenirs na mabibili mo doon sa tindahan. Sobrang galing, sobrang ganda. It's a must visit place. Kaya try nyo na pumunta dito. Malayo siya, pero napaka worth it. Ayan. At kung gusto mo rin magpamassage, meron kang massage doon. You can try it. Uwian time na. Ayan. Sa lahat ng mga nanood ng vlog namin for today, sana nagustuhan ninyo. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pa-like and pa-share na rin po. Once again, it's your Mommy MJ and see you again on our next vlog. Bye-bye!